Katatapos lamang ng midterm elections sa ating bansa at nakita natin ng napaka-interesting ng mga pagbabago sa resulta. Maraming mga malalaking pamilya o mga political dynasty ang nawala sa pwesto at napalitan ng mga bago at mga batang mga mukha. At masasabi natin, alam niyo po, whatever the result may have been, ay ito, mayroong pagkilo sa mga tao sang-ayon sa kung ano ang kanilang kaalaman sa mga kandidato. They have their own basis sa pagpili ng kanilang mga kandidato. I agree, Bishop. Actually, mas maraming mga Pilipino ang nagiging matalino na sa pagboto ngayon. Subalit, magbalik tanaw tayo sa mga naganap nitong nakarang eleksyon, lalo na ang mga frontliners. Yan po ang ating mga guro na nagbigay ng kanilang mga oras upang babantayan ang ating mga sagradong boto. Stay tuned for Bishop Ruben's one-on-one with ASEC G.H. Ambat, the Assistant Secretary for Public Affairs Services of the Department of Education. And speaking of elections, nakita natin ang mga plataforma at mga programa ng iba't ibang mga kandidato para sa kapakanan ng mga kababaihan at kabataan. Pero alam niyo ba na maraming mga NGOs ang mayroon ng mga magagandang programa para sa kanila? Isa na riyan ang Honor 1000 Movement na naglalayong mabigyang trabaho ang mga kababaihang biktima ng human trafficking. Abangan niyo yan, ang relevant na usapin yan sa Espresso Cell. At i-relate ko lang po dahil after elections po yung usapan natin ngayon, Bishop. Siyempre po ang mga kandidato, kailangan pag humaharap sa tao, maganda yung kanilang mga ngiti at mga ngipin. Kaya't usaping oral health po ang ating pag-uusapan. Abangan niyo po yan sa ating Health Talks with Doc Alex. And stay tuned and don't change that channel. Ako po si Reza Abante Yebre. At ako naman po, si Bishop Rubenabante. Join us and let's have good talk over good coffee. Welcome to the Lighthouse Cafe. At sa episode pong ito, nagagalak tayo na narito sa ating piling si Assistant Secretary G.H. Ambat at siya ang pinaka-responsable sa Public Affairs Service ng Department of Education. Magandang araw sa iyo, Assistant Secretary. Magandang araw rin po, Bishop, at suki maraming ka na salamat ulit sa pag-imbita sa amin dito. Yes. Well, katatapos lang ng ating elections. For whatever, anumang resulta, anuman ang sama na loob ng iba, gaano mang kagalak ang iba, ang pag-usapan natin as a GH ay ang ating mga guro. No? Alam mo, minsan hindi nakikita ng ating mga kababayan kung anong sakripisyo ng ating mga guro. Minsan nga nag-iisip pa sila na kayo ang COMELEC. Opo. Pero kumusta? What's the general na perception sa contribution ng DepEd sa ating proseso? Okay. As you may know, Bishop, no, for several years already, ang ating mga guro ay nasa frontline pag-eleksyon. No? Yes. Sila po yung mga nagsisilbing electoral board at sila po yung mga pagbumoto tayo. Sila yung mga kumukuha ng pangalan natin, sila yung sa kanila po natin pinapasa yung balota, and then sila po yung magtutulong sa atin sa pag-feed ng VCM, sila din po naglalagay ng ating Buti nga ngayon, VCM na. Ang indelible ink sa ating mga daliri. So, every election, talaga pong halos lahat po ng teachers namin nandoon. Recently po may pinasang batas na sinabi na voluntary na lang ang election duty para sa atin po mga teachers. Before po kasi parang compulsory. Okay. Whether you like it or not, mahirap yung trabahong yan, sige, dapat kailangan namin kayong magsilbi sa election. But there was a law that was passed saying na voluntary na lang ang pag-serve sa election. Nung una po, medyo nakaka-worry po yan dahil baka wala nang mag-volunteer. Yes. Kasi nga, ay wala nang mag-serve. Dahil nga voluntary nga eh. But we are pleasantly surprised na even if it's voluntary, marami pa rin po ang nagsilbi ngayong eleksyon. Halimbawa, just to give you a number, nasa 531,000 po ng aming teachers, and some of them are non-teaching din po, pero definitely, karamihan po ng 531,000 na nagsilbi mula sa DepEd sa election na ito ay mga teachers. Sa 82,000 precincts all over the country. Opo. Around Thereabouts, that. opo. Tapos, ginamit din po syempre yung mga classrooms namin, so around 36,000 of our classrooms were used as precincts. So, yun. Wow. Now, nagkaroon ba kayo ng problema na himukin ng mga magbo-volunteer o may mga reservation yung iba, syempre?
Sa mga, definitely dun sa mga areas na medyo challenging, no? Yung Yes. mainit po ang labanan ng mga politiko, ng mga kandidato, may apprehension po sila, pero meron pa rin po talaga nag-serve. At yun po, That's dun po great. sa mga areang yun, tinutulungan po kami ng AFP. Meron pong AFP na sumaklolo, PNP, para lang po hindi ma-pacify ng kaunti yung tension. But overall, marami pong nagsilbi at yung mga reports nga po na dumating sa amin. Yung iba, nagsimula po ang kanilang duty May 13 ng mga 2 a.m. Di po ba ang botohan ay nagbubukas ng 6 a.m. Yes. Pero karamihan sa kanila, Alas 5 pa lang, naroon na. madaling araw po Madaling talaga, araw pa lang, way yes. hours before that, so that they can prepare the material, so that they can ensure na nakadikit na lahat ng Yes. mga information na kailangan ng mga tao, kompleto, meron ng mga balota. So as early as, sabi po nung isang report sa akin, 2 a.m. Yeah. Nasa Well, I eskwelahan na po understand sila. na ang equipping ng mga guro, no, ay siyempre mayroong training from the COMELEC side, pero internal sa buong DepEd. Paano niyo ini-equip, no, ang mga guro? Paano, siyempre along with the equipping, kinakailangan maglatag din kayo ng magiging kaibsan ng kabigatan nila Opo, somehow. opo, opo. You know? Doon pong mga nakaraang linggo, ni Rol, nagkaroon po kasi ng DepEd Election Task Force. So ito po ay sa pangunguna ni Yusek Elaine Pascua, although syempre directed po yan ni Secretary Liling, no? Tapos po, ni-roll out po ito sa mga, yung training, kasi we have to Yes. train them on how to be more effective sa kanilang pag-accomplish ng role sa eleksyon. So, merong training sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nagkaroon po ng ganon. Tapos doon po sa mga trainings na yun, in-introduce po yung tinatawag na election monitoring app, kung saan po meron pong app na Meron kayong dinevelop. app? May app na dinevelop po ang DepEd with ICTS. Yung ICTS po namin. Yes. Tapos syempre pina-check din po, alam ko pina-check din po ito sa COMELEC how ito na ba yung tama. So, yung app po na yon ay pina-download po sa mga telepono ng aming mga magsisilbi sa election, whether teacher or Mga smartphones nila mga mismo. smartphones. Pero meron lang pong kaunting limitasyon yung mga yon dahil po Android lang po muna. I understand. Although Oo. marami pong nag-download at marami pong nag-report through the app. Although nung ano po namin, binuksan rin po yung command center. Like ano ang ino-offer na features ng app? Anong report, anong klase mga reports? Bagay na tulad po nung kung may problema bang na-encounter sa VCM? Meron bang election paraphernalia na hindi na nawawala? Meron bang yung mga ganun po. Cases of harassment, cases of So, ibig sabihin, they can actually report sa DepEd Through the app. Through the app, pagkatapos aabisuhan na lang ng COMELEC. Aabisuhan po. Para ma-actionan na mas okay, madali. yes, Kaya po that's good. nagkaroon po ng command center sa DepEd Central Office. Tapos, pag ginamit po yung app na yon, nag-report, darating po sa Central Office, tapos nire-resolve po at or nire-refer din po sa COMELEC para magtulungan, and then para ma-actionan po ng mas mabilis yun pong concern. Although syempre aside from the app, yung regular channels, landline, text, email, were made available pa rin sa ating mga teachers para po nagkakaproblema po sila. So, yun po, this year nadagdagan po ng app. So, bali, hindi lang ito volunteer na personal sa mga guro, kundi institutional, no? Ang Institutional inyong po, approach. opo. Napakaganda nun. Opo. Okay. And yung mga facilities naman natin, siyempre, mga eskwela, i-open mo yan, gagamit yung mga silya, mga kwarto. But, kumusta na pagkatapos ng eleksyon? We will get the reports by within end of the election, the voting week. Yes. Kung naglinis na ba, kung ano na nangyari. But definitely, we encourage with the help of DILG. Balita ako, may mga nasunog pa mga PCM. How did that? Well, anyway, so Apo. nakaka-apekto rin to pagpasok ng bagong school Yun year. nga, kaya nga po, sinasabi po namin, kahapon ng DILG, kaagad-agad po sila naglabas ng instruction telling LGUs and the candidates to clean up. Yes. So, karamihan po sa i-clean up nila, yung mga eskwelahan po namin. That's good. Opo. So, yun. Okay. Now, sa ganang perception naman ng public, ano? Well, I understand, no, na yung pagpasok pa lamang ng mga tao, yung mga boboto sa eskwelahan, medyo challenging na yan, ano? At medyo may mga, yung iba nakakagulo pa, may away pa, may riot pa sa loob. Nabalitaan pa yan, nasa news pa yan, ano? But
kumusta naman ang dating ng mga guro, mga eskwelahan sa mga tao? May mga lugar na talaga mahahaba ang pila kasi nga nagkaroon ng problema ang mga VCM. May mga reported na problema sa VCM na hindi ka agad gumana or yung tipong it took time. Kaya kung kaya po, yung iba naghintay hanggang hapon na towards the end Were of the the day teachers para being mapalitan. blamed for the performance of the Our VCM? teachers were being blamed because hindi yun naman po maiiwasan yung mga botante natin dahil passionate sila. Boto nila yun eh. Sagrado ang boto ng mga Pilipino. Alam po natin yan. So, they want their votes to be counted. Kaya lang, may mga problemang VCM. So, yung iba sabi, hintayin natin yung replacement. Some of the replacements came before the voting closed, but then again, medyo mainit na po yung ulo ng mga tao. So what we were saying is, teachers po yan, hindi po mga makina yan, wag niyo po silang, at DepEd po kami, hindi po kami yung COMELEC. So meron pong mga ganon. But overall, kung yung nakita po namin sa mga naging reports at even media reports were saying na our teachers were really stood their ground. Yes. They were true. That's very commendable. Yeah. They served well, and para po sa akin na Assistant Secretary ng DepEd, they really make me proud kasi hanggang kanina pong pagpunta ko dito, meron pa pong mga reports na dumarating saying na we were just finishing. Kasi nagka-problema ang SD card. Yes. So, yun ang maraming problema. yung actually. SD card nagka-problema. So instead na 6 a.m. or 5 a.m. to midnight lang sila, they had to stay for a longer Yes. time, for another day actually. Okay. Ganun po ang kanilang, pero makita niyo po sila, bumoto ako, 5 o'clock na. Okay, 5 o'clock na. Yung mga teachers po natin, as in talagang nakangiti pa rin sila. Yung nakangiti pa rin sila, and parang walang kapagod-pagod. Until hanggang gabi po yun. Kinikwento po sa akin ng mga election board, yung canvassers po, halimbawa sa city, ngiti talaga. And you will see the pictures. Yes. Hindi mo alam kung siguro ngumingiti sila dahil finally tapos na, or talagang whichever way, tapos na, or dahil natuwa sila dahil nakapagserbisyo sila sa bayan despite the challenges of the VCM and the SD cards. Nakakatuwa po at nakaka-proud bilang parte ng My next departamento. question is not normally asked, no? But I'd like to know yung cover mismo para sa mga guro, yung kanilang pag-volunteer, no? Ito sila ba'y nako-cover financially maayos lang ng COMELEC? Meron po silang honoraria na tinatawag, meron silang allowance at honoraria. Ito po ay, of course, nasa budget po ng COMELEC, and we make sure na within 15 days mabayaran sila. Yun po 15 days. Within 15 days, they will receive yung pong honoraria, yung pong allowance, and meron din po silang, syempre, insurance na kasama. Oh, yes. May insurance po sila just in case of injury, or nagpapasalamat po kami dahil wala naman pong sinunog na teacher, o kung mga ganong occurrence in past elections, it has happened. So, meron silang insurance na meron pong remuneration just in case they are injured, just in case they're see. attacked. Meron na pong ganon ngayon because we really, it's a way of protecting them and of recognizing their value. Kaya parang ensure natin sila para naman napakahirap ng trabaho, napakahirap humarap sa mga mainit ang ulo ng mga botante. Hindi lang po botante, may watcher ka pa. Oh, yes. Minsan Lahat pa- pakikisamahan mo. Pakikisamahan mo. Minsan makulit na yung botante, mas makulit yung Mas watcher. makulit yung watcher. Tsaka yung premise ban, minsan ng mga watchers, para bang kaagad mayroon ng ginagawang na scrupulous na dishonest na bagay yung mga nasa mga. So that's Tama sad. po yan. Oo. Tama po yan. Kaya nga sabi po namin, siguro next, hindi siguro, pero in the next election, talagang we have to be working closely with the other agencies, COMELEC, DILG, yung partners po namin, para mas maging maayos, mas ma-prepare. At syempre, we're thinking of our teachers again so that they're more protected, they have more benefits siguro, kung po Yes. pwede. Oo, depende po sa budget na ibigay. Hindi naman Pero tumaas na po ang kanilang honoraria since we assumed. That's good to hear. Oo. Alam ko, nung nakaraang election, nagkaroon pa ng issue dahil tumagal yung pag-cover ng mga yung mga allowances na yan. But in a way, ang gusto ko nating maipakita dito yung
yung bang pinakakalooban ng mga guro natin, naroon yung, hindi lang yung pagtuturo, Yeah. kundi yung pagpapakita, yung willingness nila na makatulong sa ating bayan. No? At kinakailangan, ang ating mga guro naman, hindi lang nakikita ang kanilang ehemplo sa pagtuturo, but how they act out yung kanilang tinuturo, yung contribution para sa ating bayan. Siguro tatanungin kita, no? Kung halimbawa meron kang i-deliver na mensahe sa ating mga kababayan, ano? Sapagkat ang electoral process naman hindi nyo lang performance. Ito performance ng lahat. Di ba? Hindi lang ito performance ng COMELEC. It is sad na minsan ang ating mga kababayan ang sinasabi nila, wala rin naman mangyayari dyan. Pare-pareho pa rin naman yan. So, the system itself is being questioned by many. At ngayon, ano nangyayari? Those who are in it and those who are in the process ay nagiging kasama ngayon, no? 'Di ba? Nagiging kasama ngayon sa ganitong perception ng tao. Now, I understand yung challenges natin sa ating lipunan. Hindi naman laging ideal. Pero kinakailangan talaga may magsalita. You know, I mean, from where we are. I mean, wala naman tayong bagahe rito. No? Sabi ko nga, tapos na ang eleksyon. Yes. Okay? Tapos na yung mudslinging, sana tapos na lahat and everybody would work for peace and everybody would work para sa progress ng ating bayan. Ayoko maging biktima ng ating DepEd. Tama po. Actually, from the Bishop, if you may know, like, since the start of the year, nagpalabas na po ng mga department orders, reminders si Secretary sa aming lahat, hindi lang po sa mga teacher, lalo na sa aming mga opisyal, to be non-partisan, to ensure na wala kaming kinakampanya, to ensure na wala kaming papaboran na sino mang kandidato, to be true to our mandate na serbisyo publiko tayo. Wala kang papanigang kandidato, partido, whether it's administration or opposition, whether you hate them or not, wala. Be neutral and just go on, deliver, serve in the elections, and kahit naman po sa araw-araw po naming pagganap ng aming mga tungkulin bilang parte ng DepEd. Yun po. Okay. Well, maraming salamat sa iyo, Assistant Secretary, at you are to be commended. Kung pwede ko lang i-representa ang ating mga kababayan, just to tell you na you are appreciated at sana ay makarating ito sa kabuuan ng ating mga teachers, that there is one Lighthouse Cafe show na nag-a-appreciate sa inyo lahat. And we pray na sa pamamagitan po nito ay maganda magkaroon pa ng ng progress ang ating bayan. Sa mga electoral na proseso pong ito ay dito nagsisimula ang ating progress. Kung maayos ang ating kaisipan at ang ating pagkilos, yan po ay nagre-representa how farther we can go sa ating pag-unlad bilang bayan. Maraming salamat sa iyo, Assistant Secretary. Maraming salamat din po, Bishop. At huwag kang magsasama sa amin, ha? We will still be invited. God bless you. Salamat Huwag po kayong aalis. We have more to offer to you sa ating episode. Mga usaping in, mga paksang trending, Mga talakayang may kabuluhan. lifestyle at kulturang sariling atin. Buhay Pinoy, pag-usapan natin dito sa Espresso Self! Isa sa mga matagal na nating hinaharap na problema bilang bansa ay ang issue ng human trafficking. Noong taong 2007, tinatayang 60,000 hanggang 100,000 ang mga kabataan, samantalang 300,000 hanggang 400,000 naman ang mga kababaihang biktima ng prostitusyon at drug trafficking sa ating bansa. Dahil sa nakakaalarmang dami nito, nairanggo ang Pilipinas noong 2009 bilang Tier 2 sa watchlist ng Trafficking in Persons Report ng US State Department dahil sa kawalan ng pagkilos ng ating pamahalaan na mahuli at maparusahan ang mga nagkasala. Yes, alam mo, napaka-sensitive at napakabigat na topic to, Gabby. Pero ang magandang balita naman ay simula noong 2016, na-address or may ginagawa ng ating government to address this issue. Ibig sabihin ay ang ating pamahalaan ay mas nagiging epektibo na and intentional sa pagtugon ng problemang ito at sumunod sa minimum standards ng Estados Unidos laban sa human trafficking. At alam ba natin na hindi lang pamahalaan ang kumikilos at pwedeng kumilos upang malabanan ang problemang ito?
Kahit tayo na ordinaryong mamamayan ay maaaring magkaroon ng parte dito. Paano? Yan ang ating pag-uusapan kasama ang Honor 1000 Movement, isang non-government organization na nagpropromote ng advokasya laban sa human trafficking. Narito, i-welcome natin sina Ms. Flo Abundo, Executive Director, at Kayla San Pedro, Finance Controller ng Honor 1000 Movement. Yes. Magandang araw po. Hello. Gandang Yes. Thank you for having me. Honor 1000 Movement, pwede po bang pag-usapan natin ano po yung naging simulain ninyo? Ano yung inspiration ninyo kung bakit na itayo itong organization nito? About 10, 11 years ago, nag-start kami ng microfinance project sa Bataan and Siquijor. Ano yung microfinance project? Humahanap kami ng mga nanay, single moms, na meron ng existing na negosyo maliliit. Halimbawa, sari-sari store, or nagtitinda ng gulay. Marami kami nagtitinda ng uling kasi sa mga probinsya, yung mga mahihirap talaga, wala naman silang source of madalas electricity, ganun. So, humanap kami ng mga may existing na negosyo. Tapos, pinapautang namin sila ng additional na kapital para mapalaki yung negosyo nila. So, yun yung unang project ng Honor. Ang pinaka-goal ng organization namin ay malabanan nga ang issue ng human trafficking. Okay. Paano nakakatulong ang microfinance project? Prevention. Yes. Bago pa matraffic o bago pa matukso sa easy money ang isang nanay na i-traffic ang anak niya, halimbawa, ayaw na naming paabutin doon. So, ang goal ng microfinance project namin ay mapaunlad yung pamilya para makapag-provide yung mga magulang. And then, as nagdi-deepen yung involvement namin sa human trafficking, marami pa kaming nakitang needs. So, we started a transitional shelter. So, dito, yung mga rescued women from human trafficking, inaalagaan namin sa shelter. So, Miss Flo, pwede po ba naming malaman before, ano po yung background ninyo at paano po kayo napunta sa, if it's okay, opo. Being college students and young professionals, madalas aware sila sa mga problema. Pero, they're not empowered. They don't feel empowered to help. Kasi hindi pa sila kumikita ng malaki, maliit lang allowance nila. So, tingin nila kung ano man yung maitutulong nila, maliit lang yung contribution. So, hindi sila na-encourage to help. So, nung nalaman namin yung Honor 1000, yung church namin was very eager to partner with it. At nakita rin namin kung paano nakatulong yon sa church namin. Kasi nabigyan ng avenue yung mga young professionals na makatulong. Ministry po sila. So, maybe we can talk about Honor 1000. Yes, So, Miss Kyla, ano po ba mga programs nito? Ayun. So, as Flo mentioned, nag-start kami with microfinance. So, we have that in Bataan, Siquijor, and Pampanga recently. And then, we also do transitional shelter, which is also in Bataan. And within that, meron kaming sewing project. So, yun, mga girls mismo that are rescued from trafficking, they do the sewing there. And also in Siquijor, we have advocacy there, raising awareness sa mga schools and even sa community with the mga nanay. And here in Manila, sa Quezon City, we also go to public schools and we do online safety trainings sa mga grade 6 and grade 5. So as Flo mentioned, we want to start the prevention and na hindi na sila mapunta doon talaga. Ang galing, Antoinette, no? Kasi it's not just addressing yung mga victims na, but more importantly, parang preventive siya. Na medyo mas maganda yung magiging pag-magnify ng scope niya. In terms of yung scope po ng Honor 1000, mga how many beneficiaries or yung nakikater nyo, na-address nyo ngayon yung mga needs? Sa microfinance namin,
medyo malaki na, no? 2,000 plus Wow. na families. Families. Ah, Wow. sa transitional shelter namin, we have 20, we are supporting 20 girls plus dependents. How big po yung ano nyo, yung organization right now? Kasi to service 2,000. We have around 20 staff. 20 staff. Oo. So, paano po yun? Kasi, syempre, may active case finding po ba? Or may hotline po ba na paano po sila nakaka-reach out sa organization? Ang issue ng human trafficking, napakalawak Yes. at napakalalim. So marami siyang proseso. Merong legal process, merong rescue, merong investigation. So ang Honor 1000 movement, marami kaming partners na ibang organization kasi hindi mo talaga matatakel ang Right. issue ng human trafficking na mag-isa ka lang. Yes. So, meron kaming partner organizations na sila ang nagre-rescue, sila halimbawa ang Honor, hindi kami humaharap sa korte. We really value the privacy of yung mga nasa shelter namin. So, meron kaming partner na sila yung humaharap sa korte. Ang dalawang focus ng Honor ay prevention at reintegration. Reintegration of a community. Parang recovery na. Speaking of the reintegration and yung mga programs niyo, especially on microfinance, any success stories? Paano nakita lumago yung businesses nila or yung pinagkakitaan? Especially kayo, Miss Kayla, kasi kayo yung nagmamanage ng finance. So sa microfinance, tagal na rin siya eh. So from 2011, meron kaming mga clients na even from the start, nandun na sila. So makikita mo talaga na from starting loan na 6,000, ngayon kaya na nilang mag-loan to 30,000 na fulfill nila yung mga payments every week. And then we have stories na they were able to support yung children nila. Kasi 'di ba sa provinces, madami talaga silang anak. So minsan kahit 6 na yung anak nila, they were able to support until college, makatapos. So, iyon yung mga stories na pag makikita yung mga nanay as you go to the field, kukwento lang nila na kahit na minsan walang work yung husband, yung mga mothers, they were able to provide for their family. Paano yung dynamics this kaya in terms of kung ano yung pipiliing business kaya or yung pag-manage ng business? Is there like a mentorship or a consultation Business coaching, na ganyan. regular or paano yung dynamics ng pagtulong? So ngayon, ang ano namin for microfinance is a group lending setting. So yung mga nanay mismo, pag maglo-loan sila, they would come to us as a group. So sasabihin nila may 10 na nanay na kami, ganun. And then when they repay, so every week they would have a meeting. Tapos ang hopes namin ngayon is that during that meeting, they would also be able to yung mga share na business ideas. So we want to create that bond sa kanila. And also this year, we're looking at giving actual finance or business handling din for them. Especially if yung mga nanay, nandun na talaga sila sa higher loans. We want to be able to help them manage their money correctly. Napakaganda nun, Gabi, kasi in a way, they're empowering the women to, na hindi lang sila magde-depend dun sa organization, but as a community, yung grupo, they would help each other at knowing na itong mga nanay na to, or kababaihan, they're coming from a similar situation na sila mismo victims of abuse, ganyan. Which is a healthier, more sustainable route. more sustainable. Di ba? Yung sa shelter naman po, right now, I think you mentioned meron kayong 20 families? 20 families. May plans ba for expansion or anything? Nabanggit namin kanina na we are a transitional shelter for reintegration. Yes. Correct. Ibig sabihin, sana ito na yung final phase ng healing nila. Correct. So, of course, we always want, our shelter is always open to help. Pero, we are also teaching them na to live independently. Tinetrain namin sila na unti-unti
hindi na magde-depend sa Right. amin. Good. So, isang story, halimbawa, ay meron kaming isang nasa shelter na second year na siya sa criminology. Nice. So, pangarap ngayon ever since na maging police. So, second year na siya, malapit na siyang magtapos. After nun, mamumuhay na siya ng sarili niya. Magre-rent na siya siguro ng sarili niyang apartment. Maganda siguro yung may ano no, parang annual na, or do you do that, yung mga annual na get-togethers, kahit yung mga graduate na or totally tapos na ng program. Sa mga partner organizations namin, meron silang annual, it's called Survivor Gathering. Tapos, nagsishare sila ng mga stories para ma-encourage ang isa't isa. So, Miss Flo, ito po bang Honor 1000 movement, meron po ba kayong yung kumaga you're sharing the gospel as in directly, or is a Christian organization po ito, no? Yes. So, may integration talaga ng ministry. Yes. Can you share about that? We believe na yung financial help or provisional help is very temporary. Ang pinaka-lasting na help na maibibigay namin sa human trafficking victims ay really malaman nilang mahal sila ni God. So, we really incorporate that. Isa talaga yan sa priorities namin. So, sa microfinance, halimbawa, sa mga fellowship groups, pinapaalala namin lagi na dapat mag-share ng word. Sa shelter namin, araw-araw meron silang devotion. We share the gospel with them. Ang Just- hirap nun, no? Kasi, I mean, kung victim ka ng abuse, parang always there's that line na Yeah. parang, bakit nangyari sa akin to, gano'n. It's such a sensitive and traumatic experience that you really need to be careful and be progressive din sa pag-handle ng mga cases. So, salamat sa Yes. ministry tulad ng sa Honor 1000. But let's talk about the products as well. Yes. Meron tayong Go. a few products. Part ba yan nung sa microfinance or may separate na group talaga na ito yung focus? Ayun, so Blessed Project is yung transitional shelter namin. So yung girls, sila yung nagtahi ng mga yan. So part of the program, we want to help them in terms of employment. So we give them other skills na, kasi minsan di ba yun yung parang wala naman akong Kulang sa- skill or hindi saan ako mag-work, ganun. So we try to sewing is a way for them to learn yung mga discipline, saka na to be on time, na meron silang boss, ganyan. So they undergo training for a period of time. Yeah, and Tapos, then we also sell yung products na, so ito, meron kaming pouches Oo. na every pouch, meron siyang nakalagay na it was, let's check. so, ayun. So dito sa loob, meron Parang siyang, bagay sa ito. so may honor. Diba? And then sa loob, meron siyang nakalagay na this product is handcrafted by young women rescued from human trafficking. And yung purchase helps set them free. So all of the profit or income would go back to fund yung projects. So it's also a way for okay, us to good. be sustainable. Oo. Yeah. So, So, umiikot lumalago yung money ng Yeah. So, pwede niyo po bang isa-isahin yung mga products for our viewers? Baka interested din silang bumili. Sure. So, eto, lately, we have orders din for wedding. So, di ba, uso yung mga souvenir, ganyan. So, Wedding we had, baka mo? so, we had orders, tapos they would also print yung iba. Print verses there, so canvas, ito. So, lahat sila, meron sila sa loob nung white tag. na honor tag. Nice. And may honor din na nakalagay talaga dyan. And itong isa, we also have handbags. So, ito, tuwan-tuwa talaga yung mga girls na they were able to create Oo. ganitong Tapos, type kasi ng... bumibili din sila ng sarili nila. Oh, yeah. Patronize din. So, ito. How can people buy Opo. yung mga ganitong products? Sa Very anong important. distribution po natin?
So we have a Facebook page. Okay. Online delivery. Sa Facebook. Ah. Honor 1000 Movement. Oo. Can you repeat that, Miss Kayla? Facebook.com, Honor Everyone. Honor. So, yung name namin itself is Honor 1000 Movement. So, like, and then you can message us then to avail yung products or even place orders siguro for your wedding. Or yun, yung pouches namin are still ongoing. And also yung bags, they are made to order. So, message us. And speaking of yung pag-like, Antoinette, Miss Flo, yung in terms of how can our viewers, a lot of people are watching right now, paano ba kami makakatulong? Alam mo, isa yan sa pinakamahirap na tanong. Kaya na tinanong ko. Sa Honor, we really believe na we are all made in the image of God. That's why we need to honor everyone. And we honor God also that way. If we honor everyone, or if we believe that we are all made in the image of God, wala sigurong magiging victims ng human trafficking if we really know that truth. So, first na makakatulong ay to honor everyone. Kung papahalagahan po natin at alam natin yung value ng bawat tao sa pamilya natin, yung mga daughters natin, mga anak natin, mga kapitbahay natin, kung alam po natin yung tamang pagpapahalaga. At sa organization po namin, syempre yung pagbili po ng mga products, malaking tulong po. Not only financially, but yung magkaroon po ng worth o dignity yung mga rescued victims po natin, kasi alam nilang hindi lang donation lahat. Alam po nilang pinaghirapan nila yung na-earn nila. Sorry, kanina ako talaga medyo curious ako di ba? What's in the name na Honor 1000? Bakit 1000 po? Yung 1000, it's a simple goal that we want to remind ourselves. Hindi po namin aim na baguhin ang mundo. If we're able to empower 1,000 nanay to help their families, or if we're able to help 1,000 communities, if we're able to give 1,000 women, rescued victims of human trafficking, a life of dignity, okay na po kami. Amen. Amen. Thank you very much po, Miss Flo, Miss Kayla. And alam mo, Gabi, dito sa ating usapan, yung tumatakbo sa isip ko is our responsibility, no, as Christians. I hope na hindi tayo maging desensitized sa mga ganitong issues, na we're always aware. And yun nga, na kasi meron na tayong pag-ibig ng Panginoon And all the more reason kaya tayo ay sana makapagbigay ng kamay ng lahat ng ating makakaya para sa fellow Filipinos and even non-Filipinos for that matter. Because that's who we are in the Lord. Tama, Antoinette. And I was also reminded na, of course, only God, only Christ can fully heal us, fully heal especially yung mga victims natin. And it's our responsibility to honor God, and not just to honor God, but also to help and love others. For more on this, we have Bishop Ruben Abante in Hebrews. Welcome to Hebrews. Ito po ang ating segment sa Lighthouse Cafe na naglalayo na bigyang daan ang katuruan ng Diyos sa ating mga lakarin po sa buhay, mga usapin. Ano po? At maganda sa episode na ito, ang pinag-uusapan po natin ay some sort of parenting para sa mga bata at mga batang mga nag-aaral na. Challenging yan, ano po? Challenging yan, lalo na sa mga nagsisimula ng kanilang mga pamilya. Ano ba talaga ang katuruan ng salita ng Diyos patungkol sa responsibilidad ng mga magulang na mayroong mga kabataan na pumapasok na sa eskwelahan? Isang bagay po ang aking gustong sabihin sa simulan po ng talk na ito. Ano po? Ang pagiging magulang po ng mga bata ay iba-iba sa bawat baitang. Ano po? Iba ang pagiging magulang ng mga batang mga paslit. Iba rin ang pagiging magulang ng mga batang medyo lumalaki na
At lalo na kapag ang mga bata ay naging mga nasa adolescent na mga edad na, ano, at sila ay mag-a-adult na. Ibig sabihin, iba ang trato sa kanila, iba ang pakikisama sa kanila, okay? Kaya ang pinag-uusapan po natin dito ay yung mga bata na nagsisimula na sa eskwela. Okay? Ang una po ito, tandaan nating mga magulang, para sa mga nagsisimula mga magulang, hindi porke ang mga bata ay nagsisimula ng mag-aral, ay pauubaya na lang natin ang kanilang pag-aaral, ang dapat ng lahat nilang matutunan sa kanilang mga eskwelahan at sa kanilang mga guro. Isang matibay na prinsipyo po sa salita ng Diyos na ang mga magulang ang pinakaguro ng mga bata. Okay? Doon sa Psalm number 78, ay binabanggit dito ng psalmist. Ang sabi po ay, I will open my mouth in a parable. I will utter dark sayings of old, which ye have heard and known, and our fathers have told us. Ibig sabihin po, itong mga katuruan na ito ay nagsalinlahi na, iba't ibang henerasyon. Subalit, hindi pa rin naluluma. Okay? Alam nyo, yan ang isang magandang bagay na iniwan ng salita ng Diyos sa bansang Israel. Okay? At ang sabi sa verse 4 ay ito, we're reading from Psalm 78. We will not hide them from their children, showing to the generation to come the praises of the Lord and His strength and His wonderful works that He hath done, that the generation to come might know them, even the children which should be born, who should arise and declare them to their children, that they might set their hope in God. So iyon po, lalo sa bagay ng tungkol sa relasyon sa ating Diyos. Tungkol sa pananampalataya sa ating Diyos. Walang ibang pinakamagandang guro kung hindi ang mga magulang. Kung kaya nga po ang mga magulang ay dapat na maging handa. Hindi lang maging handang pisikal, kundi maging handang espiritual na bagay. Sapagkat po ang tahanan ay hindi lang po material. Mayroon pong moralidad dyan at mayroong spiritual na bagay. Kung maalala po ninyo, sinabi ng Panginoon mismo sa Matthew number 19, chapter 19, and verses 13 to 14. Ang sabi niya, then were there brought unto him little children, that he should put their hands on them and pray, and the disciples rebuked them. But Jesus said, suffer little children and forbid them not to come to me, for of such is the kingdom of heaven. Alam niyo po yung napakahalaga na sinabi ng Panginoon po rito. Ang pinakamagandang gala na ito, palakihin natin, i-train natin, turuan natin ang ating mga nagsisimula mga bata upang sila'y ma-establish sa Diyos, sa spiritual na bagay, sa pananampalataya. Kaya ang sabi po naman ng kasulatan, train up a child in the way he should go, for when he is old, he will not depart from it. Kaya po ang training ay ginagawa sa maaga pa lang na edad ng mga bata. At napakaganda na isabay dapat po yan in the age when children start to go to school. Napakaganda po ng topic na ito. Sana ay naging pagpapala po sa inyo at naging equipping sa inyong mga magulang, lalo na sa mga nagsisimula ng inyong mga pamilya. God bless us all. Let us allow God to work in our lives. Kaya ang sabi, He brews. God bless you. Tayong mga Pilipino ay conscious pagdating sa ating mga itsura gaya ng ayos ng ating mga buhok, forma at lalo na sa ating muka. Pero madalas nating makalimutan ng isang napakahalagang bahagi ng ating katawan, ang ating mga ngipin. 87% ng mga Pilipino ay nakaranas ng masiraan ng ngipin o magka-tooth decay. Sa kabila ng mataas na bilang, 7 sa bawat 10 Pinoy ay hindi pa nakakabisita sa isang dentista. Dagdag pa dyan na sa mga school children below 12 years old, 78% ang may cavities o sira sa ngipin. Ang sakit na dulot niyan ay nagiging dahilan upang bumaba ang performance ng mga bata sa school. Kaya para tayo ay gabayan sa tamang paraan ng pag-aalaga ng ating mga ngipin at para sa mga magulang na ayaw masira ang ngipin ng kanilang mga anak,
kasama po natin ngayon si Doc Alex De Castro. So, magandang araw po, Doc. Welcome po to Lighthouse Cafe. Magandang araw, Erica. Ayan. So, it's good to have you here, Doc. No, napaka-totoo po na ngayon talaga isa sa mga nanineglect na ngayon is yung ngipin talaga. Pero, minsan po, yung mismong performance po, lalo na po ng mga bata, nagiging affected po dahil po dito sa hindi nila pag-aalaga ng ngipin. So, matanong ko lang, Doc, ano po ba yung mga common oral problems po pagdating po? For example, simulan po natin sa mga bata. Sa mga bata, since hindi po sila aware sa pagtututbrush, kalimitan sa kanila talaga sira yung ipin because of isa yung milk. Sa gabi, hindi na natututbrush after Uminom po ng milk. So, makikita mo yan, very common yan na nasisira yung mga gilid ng ngipin. So, yun, sa mga bata, isa yun. Chocolates, Opo. Candies po, mga candies. ganyan. Dito sa city, medyo iba-iba na yung mga bata ngayon dito kasi yung mga parents medyo aware na after Opo. lumabas yung permanent na mga ngipin, Opo. may mga procedure para maiwasan na magkaroon ng sira, like for example yung sealant. And Ano po before- ulit? Sorry. Sealant, yung isisil mo Sealant. yung sealant, procedure yon para parang ipine-paint mo yung occlusal surface or yung ibabaw ng ngipin mo, especially yung molar, kasi siya yung prone para dikitan ng mga food debris. So yun ang pine-paint mo, yun ang sinisild mo, yung pits and fissures. So that way, nape-prevent mo yung pagkasira ng ngipin. Pero sa mga probinsya naman po, Sa ano mga po yung probinsya, normal causes or yung mga nagiging sakit po sa oral? meron din kasi akong clinic sa province namin and marami akong patient na bata. So yun ang nakikita kong kulang, yung education. Education dun sa parents para kung paano nila alagaan yung ngipin ng Kung mga paano bata. po turuan talaga yung mga Yes, anak po oo. nila, no? So, Sa mga adults naman po, ano po yung karaniwang nagiging problema sa ngipin? a little history. Before kasi, nagkaroon ng about dun sa denture na sa provinces, naging status symbol yung denture. Kasi medyo mahal. Pag naka-denture ka, So, lalo na sa pag naka- provinces, parang mayaman po. mayaman ka. Pero ngayon, nababago na yon, especially dito sa syudad, sa city. Kinakailangan mas maganda, natural ang ngipin, mas malinis, mas healthy. So, marami ng intervention ngayon para malagaan yung ngipin nila. Ano po ba yung mga nagiging effects po pagdating po sa mga poor oral hygiene po, mapabata po or matanda, like yung mga bad breath, ganyan? Bad breath, mahirap kumain, kasi masakit yung ngipin. Ngipin. So, hindi siya makangiti because aesthetic-wise, sira yung ngipin. So, Oho. talagang nawawala yon. So, Parang nangingitim na po. nangingitim yung ngipin. So, talagang may mga spaces. So, yun yung mga factors na nakaka-affect sa personality ng isang tao pagka yung ngipin mo nane-neglect. And siguro po, Doc, isa sa mga dahilan nito ay hindi po sila nakakabisita sa kanila pong mga dentista. Ano Yes, po that's ba correct. dapat yung time na pumunta po sa dentist? Ang nire-recommend namin, lalo na kapag healthy naman yung patients, twice a year, dalawang Twice a beses sa taon ang visit niyan. Mhm. Pero kapag na-analyze namin na ang patient kailangan mo at least kailangan makita kita after 3 months because yung quality ng enamel mo, mabilis kita ng calcular deposits. So, nire-require namin ng every 4 or every 3 or every 4 months. Parang bumalik. quarterly po. Quarterly. So, nagde-depend din po siya, bale, sa type po ng ngipin po Yes, ng tao. may mga ganun ng factor ngayon. Hindi mo na kinakailangan hintayin yung 6 months para mag-visit ka and ma-check yung ngipin mo. Ano po bang ginagawa normally po sa oral check-up? Cleaning lang po ba siya? Or Cleaning is one, and yung probing is another. probing? And pag-check ng crevices, yung mga packets, kung nagkakaroon ka ng lumalalim yung packet,
Mga So, cavities po. yung mga crevices. Ah, Periodontal lesion. So, makikita ron kung lumalalim yung pocket mo, eventually magiging mobile yung ngipin mo dahil sa dumi ng ngipin. Pero normally po, yung tinutukoy niyo po na twice a year, Yeah. more on cleaning lang po Yeah, siya. more on cleaning yun. More on regular checkup. More on cleaning yun. Pag sa mga bata po, ano po yung parang right age na ito dapat start na siya na magpa-dental? When I was nasa school pa, as young as 1 year pwede, for familiarization, yung sinasabi nila para ma-familiarize. Pine-prepare mo yung bata para habang tumatagal siya, hindi siya natatakot sa dentist. Opo, So, parang nagiging regular na lang Nagiging po regular sa lang. kanya. So, yun yung purpose nun. So, as young as 1 year old 1 year pwede. old pwede. Ano pa po yung ibang mga services po na in-offered po sa isang, for example po, dental clinic? Okay. Anong, like yung mga braces po, ganyan. Kasi ako Yeah, po dumaan ako sa, sa braces. braces Oo. eh. Ayan. Regular treatment is cleaning, check-up, cleaning, and then kung may makikitang sira ng ngipin, papastahan. Marami na ngayong klase ng pampasta na hindi mo siya manonotice na hindi pala siya natural. So, mga tooth-colored na pasta. And po pwedeng sa laboratory gawin, po pwedeng sa clinic gawin. Kung ang patient natanggalan na ng ngipin, so kinakailangan mo na dyan is dentures. Para aesthetic-wise or yung function, aesthetic and function kasi ang purpose ng dentures. Pwede kang kumain, at the same time, makakangiti ka na maayos. May mga braces, Opo. braces ngayon is almost very few na lang na dentist ang hindi nagbe-braces ngayon. Opo. Kasi yung demand, ang dami. May mga treatment na sira yung ngipin pero pwede pa namang ma-restore like root canal. Root And canal, then, opo. yung root canal, medyo matagal yung treatment and medyo mahirap din. So, ano pa, meron pang lumalabas ngayon na TMJ para sa panga. TMJ. So, kino-cover din ng dentist yung mga nagkiklik na panga. And may lumalabas ngayon na orofacial pain. I think, Orofacial. yung orofacial pain, dumadami na ngayon nako-cover ng dentist na treatment. So, lumalawak na rin Lumalawak po pala na, yung mga lumalawak na services. yung services. Balik lang po ako dun sa braces, do. Kasi before din nga po, naka-experience din po ako. Gaano po parang required na after po mag-braces, yung sunod po, nakalimutan ko. Retainer. Yung retainers po yun. Yung parang required po siya na dapat Isuot ba mag-retainers ka after ilang months po or years yung dapat? After braces, dapat ma-retain mo kung ano yung movement or yung in-adjust mo sa braces. Ang gagamitin mo, retainer. That's why from the word retain. I-retain. Retain. So, i-retain mo siya at least for 6 months. Kasi ang healing ng bone healing at least 6 months. Apo. So, pati yung pwede mo rin ma-achieve through retainer, yung proper intercuspation after matanggalan mo ng braces. Okay po. So, but nagsuot ka rin ba ng Nagsuot naman retainer? po. Mga Ganun ganun din katagal? po, 6 months. Ganyan. Mga 6 months, So, okay. Kaso Upper, po, lower? hindi ko na natuloy. Tapos hindi na rin po ako nakabalik. Parang Okay. matagal na nung nakabalik po ako sa dentist. And yung isa ko rin question, do, kasi marami na ngayon, di ba po, pag mga toothpaste, madalas po ina-endorse nila yung for tooth whitening, teeth whitening, Yes, ganyan. may mga ganyan na Opo, ano po ba component yung yan. parang, totoo po ba na pag mas maputi yung ngipin, mas healthy, or pag kunyari po medyo yellow, okay lang? Ano pong Sa atin take kasing niyo dun? Asian, sa atin lahat sa mga Pilipino, medyo yellow ang ngipin natin. Unlike sa mga black. Ang mga black, makikita mo, very white yung ngipin nila. Opo. Although, hindi pa ako nakapunta ng States at hindi ko alam kung may intervention silang ginawa, pero most of mga black people, mga kulay white ang ngipin. Maputi talaga. So, hindi naman ibig sabihin yellow ngipin mo, Parang hindi na healthy. parang hindi Ganyan. healthy. Yes, hindi ganun. Okay po. Sige po. Siguro po, Doc, you can share some tips na lang po sa ating mga, for example, sa mga magulang po or even sa mga kabataan na nanonood po ngayon, kung paano nga po ba nila maaalagaan pa ang kanilang mga ngipin?
visit your dentist every 6 months. And every time, every after meal, lalo na sa mga bata, every after meal, brush your teeth. Yun pa rin yung first line of defense para ma-prevent yung pagkasira ng ngipin, brushing pa rin. May ano po ba yun, Doc? Parang meron bang difference po kunyari pag yung, kasi ngayon po, di ba marami na pong lumalabas ng mga types of toothbrush. May kinalaman din po ba yun? May mas prefer po ba kayo? May mga studies sila tungkol sa brand ng toothbrush nila. Like for example, hindi siya ganun katigas yung bristles or pointed yung dulo ng bristles nila para maka-glide in between sa ngipin. Nilalagyan sometimes nila ng, pag bumili ka sa market, nilalagyan na nila ng package ng toothbrush at the same time with floss. So, floss is very important. Ano po bang masasabi niyo po? Parang healthy po ba na nagfo-floss din po? Like, Yes, that's very. Yung kasing maaabot ng floss in between ng ngipin mo, hindi maaabot ng toothbrush yan. And ang proper way ng pagpo-floss is it's either before brushing or in between brushing. Basta mas maganda meron ka pang toothpaste sa mouth mo. Yun ang the best time para makapag-floss ka. It's a little bit messy, pero may i-glide mo kasi yung toothpaste mo in between your ngipin. Kasi before, ang turo before, ang floss is after brushing. Anong naging purpose nun? After brushing mo, magpo-floss ka, so ilalabas mo lang yung dumi. So hindi ka na fresh. Hindi rin po nalinis. Yes, hindi ka nalinis. So, flossing, mas magandang in between brushing. Okay, so balik po tayo dun sa mga tips nyo, Doc. So, yun nga po, mag-toothbrush po lagi after meals. And kahit po milk, kahit uminom lang po ng lalo na sa bata. kailangan po. Lalo na sa mga Anything else po, Doc? Lalo na po sa mga parents natin ngayon. sa mga parents. Yung mga mouthwash po, Doc, ano yes, po yung... dahil mga adjuncts kasi na, yung mga mouthwash. Kasi may mga bactericidal effect yan. Yung mga namamagang gums para sa mga adult. Yung mga mouthwash na may bactericidal effect, after brushing mo, after makapag-cleaning ka, so definitely makakatulong yan para mag-subside yung pamamaga ng gums mo kung meron man, and ma-maintain mo yung pagiging firm ng gums mo. Pero ano po ba siya? Parang necessary po na after mo mag-toothbrush, dapat may mouthwash? Hindi naman. Or it depends po sa Hindi naman. Meron kasi mga mouthwash na medyo matataas ang alcohol content or yung yung bactericidal content masyado mataas, namamatay din naman yung normal flora, yung normal bacteria sa mouth natin. So, hindi naman every after brushing mo mouthwash ka. So, twice a day, that's good enough. Morning and evening. Ayan, sige. Napakaganda po ng mga napag-usapan natin, Doc. Medyo limited nga lang po yung time natin. Pero sana po sa ating mga magulang or sa mga kabataan po na nakikinig po ngayon at nanonood po, ay maalala po natin itong mga tips ni Doc. Sana nga po yung pagpunta natin or pagbisita po natin sa ating mga dentista, lagi po natin gawin. At wag nga natin pong kakalimutan at tandaan po natin na ang kalusugan ay biyaya ng Panginoon at kasama po dyan ang ating mga ngipin. So let us take care of our bodies and our health. So see you again next week for another episode of Health Talks. At natapos na naman ang isang oras ng magandang kwentuhan. And we hope you enjoyed all our discussions today. And you can watch a replay of our episodes sa aming YouTube channel. Look for Lighthouse BBC on YouTube at siguraduhin po mag-like, subscribe, and share. At available din po ang aming mga mobile apps. Yan po ang GCTV mobile app and the Lighthouse BBC mobile app. And of course, we would like to thank our ministry partners and sponsors. Andiyan po ang Haircutters Republic, Kai Bakes, Miami Cakes, For Gospel Catering Services, Lighthouse Blooms, Flower Shop, and si Ms. Jehan Angeles for our guest doctor for Health Talks. And you can be a blessing by becoming our ministry partner. Just send us a message to our official Facebook page. Yan po ang Lighthouse Cafe. At pwede rin po kayo magpadala ng mga komento sa ating Lighthouse Cafe Facebook page or write us an email at goodtalks@lighthousecafetv.com. At abagan din ninyo ang Lighthouse Cafe sa Pop Life TV. Mapapanood yan araw-araw tuwing umaga sa Channel 72 ng Sky Cable. And so catch another episode next week of Lighthouse Cafe only here where Good talks happen.